Hello and good morning once again, mga ka-Wannabees. Welcome to my channel, the Vlogger Wannabe, in the place to be. Okay. Okay, bakit ako may ganito, guys? Bakit may ganito? Kasi kinatok tayo dito sa kwarto. Dito tayo gagawa ng panibagong, walaan nyo kung ano. So, ito ay galing sa Geneva. Hindi kay Geneva Cruise, sa Geneva, Switzerland. Ayan. Galing po to sa aming kuya. At para to kay Ate Naya na ayaw mag-unbox. Sabi ko, unbox niya kasi intro muna. Guys, this is the Vlogger Wannabe, the place to be one. Before that, intro muna! Is your the Vlogger Wannabe. And today, intro muna! Ayan, galing sa shop ng aking Kuya Dom. So, ibababa ko doon sa description link below ang kanyang link ng shop nila sa Switzerland. So, they call their shop SNEAKERFINESS. Okay? And this is the box. Let's unbox this one. Okay? Ako na mag-unbox since ayaw ng winner natin. So, ito yung napanalunan niyang raffle doon sa paraffle ng shop nila SNEAKERFINESS. Okay? Hey, that's pretty good. Open it. Yan. So, buksan natin, guys, ha? Ganda niya, guys. Swatch. So, this is a Swatch Swiss. Kineme. Yan. Parang limited, lang din siya, edition. Limited edition siya, yan. Tapos itong unboxing, matutulog na ako ulit. Oh! Yan. So, ito po siya. Ito yung watch. Ito sa box. Tapos may Kineme pa na kung ano man ite. Hindi ko siya alam. At, ito, kasama niya, may mga ano-ano yan, papel dyan. Parang papel yan. So,
iba-ibang language lang. Isa language siya. So, iba lang yung language niya. So, yan. So, ito natanggal na siya doon. Dito yan eh. So, yan. Dito yan nakakabit. So, ito yan. Tapos yan, tatanggalin. Okay. Ibabalik na natin. So, ito. At ang presyo na talagang siya ay nabili sa Swatch store. Swatch, And baka so naman. This is from Swatch Store Genève Mont Blanc. Doon siya, Rue de Mont Blanc, Kineme. So, di ba may resibo pa talaga. So, yan, wala nang laman. Okay na, yun na lang. At ang warranty card. So, wala nang laman. Ang ganda ng box, no? Wow! Ganda. Dahil dyan, ibabalik na natin siya ulit. Oh God, please, no! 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 Yeehaw! Balik natin. At, yan. May bagong wawalain si Ate Naya. Oh no! At may kasama pang, yan, Linda Chocolate. Yan, Lindo. Bango. So, ito po ang kasama niya. At, ang Swatch. Thank you. Thank you so much, Kuya Dom. And to Alice, his girlfriend, thank you so much for this surprise package that you sent to Naya. And ayun, so guys, please do follow them on IG, and their shop's name is SNEAKERFINESS. So please check on the description box below. And ito rin siya, SNEAKERFINESS. So, please follow them on Instagram. Ayan. So, natapos ng unboxing. At pwede na akong ulit bumalik sa